Hello! Tanghalian tayo, guys. Ayan o. Nagluto ako, contribute kami ng gulay ng mga friend ko dito sa sa building, mga kababayan. Etong hipon, bigay ng isa, tapos yung mga talong at ng okra bigay ng isa din, tapos yung gulay na alugbati bigay din ng isa, tsaka yung sa akin ay sitaw at tsaka kalabasa. Ganito lang kami guys nito. Masaya kami. Since wala dito yung amo kong babae, akong nagluto. Pero pag andito yung mga amo ko, si Jen ang nagluluto, isa dalawa kami nagluluto. Yung isang friend namin dito, hindi ko pa siya nakikita. Magkausap lang kami sa chat. Sabi ko sa kanya, pagpunin niya doon sa labas, mag-doorbell siya. Kasi gusto ko siya makita. Ay, nakuha na pala. Yung tatlo, kilala ko na. Yun lang talaga yung hindi ko pa nakikita, si Del. Hindi ko pa siya nakikita. Nakita ko na ano ko siya sa profile pic niya, pero hindi ko pa siya na ano dito sa building. Hindi ko pa nakasabay sa lift or what. Parang hindi ko kasi mamukhaan yung kanyang hindi ko pa mamukhaan yung kanyang sa Facebook profile. So, may bagoong ako dito. Bagoong na isda. Ano ito to guys? Yung gulay namin, lauoy. Yung bulang lang ba gayon ang tawag? Kalabasa, sitaw, okra at ng kalabasa. Tapos itong hipon. At saka talong. Sarap na naman kain ko. Ang sarap sa bagoong. Salamat Lord sa grasya. Salamat. Kaya kami dito, lagi kami nakakakain ng Pinoy food. Kung ano yung parang gusto ng isa, o yung pinag-usapan namin magluto. Gusto ko ay ginataang tilapia. Kaso wala pa kaming mahal kasi ang isda. Kung ano bagay yung mga available baga naman. Yun pinagsasama-sama namin. Mahal yung tilapia, parang yun eh. Mas mahal pa siya sa bangus. Sarap ng bagoong. Nilagyan ko ng suka. Sarap.
Nakagat ang suka eh. Nakagat-kagat ang suka eh. Ay, may sili pala. Nakalimutan ko. Kalimutan kong kagatin. Wah, ang sili dyan ay yung maanghang. Buti nilagay ko siya nung papatayin ko na ang apoy. Kasi kung nailuto ko ng medyo matagal-tagal, magkakalat yung anghang. Masarap. Masarap na. Masarap na kumakagat-kagat. Wah. Kainin natin hipon. Malalaki yung hipon niya. Sigay agad ah. Kasi simula lang. Sarap ng aligay. Mataba. Ang taba oh. Ha? Magdagdag ako kanin guys. Sarap ng ano, sili ng pagka ano, nakagat. May sabaw pa. Malasang malasa yung sabaw ko. Hinaluan ko ng dilis at saka yung ano baga, hibi, yung dried na shrimp. Yung dried na hipon. Sarap. May natira akong manok sa kahapon. Yung nagmukbang ako ng manok sa Jorong East. Natira ang picho. Nakagat. Sarap. Picho ng manok.
Malalaki kasi yung hipon kaya ang sarap niya. Laki ng laman eh. Ha! Nakagat ang suka. Sarap. Sarap ng okra sa wagong. Solved guys, solved na. Sa Lauoy. Ano ba to? Hindi ko alam sa ibang salita to. Sabi ng mga friend ko dito, Lauoy daw. Mga taga ano sila, Iloilo, Davao. Tapos ako Romblon, sa Romblon ito, Inaslom. So thank you guys. Thank you Lord sa pagkain. Busog na naman ako. Shout out sa lahat ng friends ko sa Caribbean teams. Shout out po. Salamat sa all out na support nyo sa mga videos ko, sa mga friends ko na solid na bumabalik sa channel ko para manood. Thank you. Kay Bike tayo na nagpapa-shout out. Bike tayo. Bro, ito, shout out na kita. Yung comment mo lagi, shout out. Thank you, bro. Salamat. Romblumanon, shout out. Sa kapitbahay ko, shout out si Mel, si Jen, si Del, at saka si Sia. Hello, bye-bye. Mwah!